Hardy Laksamana. Dito po ako sa taga Pampanga. Dito po sa Pantakagi, Mexico. So ngayon po, gusto ko pong sabihin kung ano po ang ginawa ng Diyos sa buhay ko na may ginamit po ng isang yuva. Yuva tea, ito po yun. Yung yuva po ito, ito po, nung hindi pa po alam kasi ito yung yuva, meron po kasi akong karamdaman na sa katawan ko, left and right po ako, meron pong bato sa bato. Lagi po akong sinasakit sa likod, na hindi po ako makalakad, na lagi po akong umihihi ng dugo. Alam po ng mga tao sa bayan namin, sa Mexico, sa Pandakake, na lagi po ako nasa hospital. Talaga pong yung karamdaman ay sobrang sakit po. Ngayon, dahil po gusto kong gumaling, meron po nang ipakilala sa akin ng isang tao na uminom po ako ng yuva. Yeah, kasi dahil alam niya po kasi yung yuva ay marami pong nagagamot sa ating katawan. So number one po kasi ito ay sa kidney, yung yuva tea. So ngayon po, una kasi last year po hindi po ako ganun naniniwala kahit na gusto ko din gumaling. Last year po kasi umiinom ako, hindi tuloy-tuloy. So pag umiinom po ako, hindi po inaaraw-arawin yung pag-inom ko. So, hindi po ako gumagaling, parang gano'n. Kasi di ba po, kung tayo gustong gumaling, kailangan gawin po natin. Meron po tayong sistema na sinusundan. Kailangan talaga, consistent po tayo ng umiinom. So ngayon, dahil noon po, hindi po ako tuloy-tuloy, hindi po ako gumagaling hanggang sa bumabalik-balik po yung sakit ko. So magpapapunta po ako ng hospital, magpapacheck up po ako, tapos magpapautrasando ko. Hanggang sa yung pupunta na lang ako madaling araw doon, dadalhin ako sa hospital. Masakit po yung likod ko, talagang hindi ko na kaya. Ang gagawin nila, bibigyan lang ako ng pain reliever para lang kung mawala yung sakit. So hanggang po sa makauwi ka ng bahay, nawala po yung sakit dahil sa pain reliever. So hindi po ako umiinom ng gamot. So makailang araw na naman po nun, sasakit na naman. Kasi bakit? Hindi ko po pinagtuloy-tuloy yung mga pag-inom ng yuva tea. So ngayon, last year nga po, hindi ko talaga pinagtuloy-tuloy yung pag-inom ko. So bumabalik-balik. So ngayon, May 8, pumunta po ako ng hospital. Madaling araw, dinala po ako ng hospital. Dahil nga po, sa hindi ko pinagtuloy-tuloy yung pag-inom, meron pong binigay sa akin ng kaibigan ko na noong May 8 po na nag-decide po ako talaga dahil may family ako, may pamilya ako, may anak ako, may asawa ko. Ayaw ko rin po talaga kasi yung maagang mamatay. So ngayon po, dahil po may purpose po ako, nakikita ko kasi paulit-ulit na lang, baka yung bato ko, yung left and right ko, baka malusaw, mamamatay ako hanggang sa madialysis ako. So nag-decide po talaga ako na tulungan ang sarili ko. Inalisto po yung dapat na baguhin sa sarili. Kasi mahirap po kasi yung iinom ka ng gamot, tapos kung iinom ka ng gamot, sinasabay-sabayin mo yun sa mga bawal. Siyempre kapag uminom ka ng gamot, kailangan po, yung bawal, huwag mong iti-take. So kung yuva lang kung inumin, tapos tubig lang, yung ganun kong ginagawa ko. So ngayon po, dahil May 8, dinala po ako hospital, nag-decide talaga ako. Tapos nag-pray ako kung anong gagawin ko. Sabi nga, kahit manalangin ka, kung hindi mo lang tutulungan yung sarili mo, wala din mangyari. So nalangin po ako, nagmingi po ako ng sa Diyos na kung ano pong gagawin ko. Yun nga, sabi nga, desisyon ang kailangan. So desisyon ang ginawa ko, ito. Binigay po ako ng pinsan ko, ito galing ng Manila, binigay po ako ng ganito. Sabi niya, kuya, take mo to, yung yuva. Sabi ko, try ko. So binigyan na po ako ng ganito. So uminom po ako nito, nagtuloy-tuloy ko pong uminom. So uminom po ako ng morning, afternoon, evening. So morning, afternoon, evening, ininom ko po to. Tapos ginagawa ko, sabi ko, binisyo ko siya, binisyo. As in, hindi po ako uminom ng Milo, hindi ako uminom ng energy and oil, kape. So yuva lang po ginagamit ko, yuva. So yung yuva, yung isang pisas po, ginamit ko siya. Yung isa lang, yung isang piraso, ginamit ko siya hanggang gabi. So yun, tatlong beses po ako nag-take dito, umiinom. Tapos hanggang sa ginagawa ko, minsan limang beses na. Dahil po gusto ko talaga gumaling. So yun po, after nung, simula nung May, June, July, so 2 months po, gumaling po ako sa kakainom nito. Lumabas po yung pong bato sa bato. Sa galing po sa aking, galing po sa paghihigo ko. Ito po yung sinasabi ko po ng bato. Lumabas po sa, ano ko po, yan.
Ito po siya. Kung po titingnan natin ng personal po, ay kasinlaki po ng butil po ng atis. Ganyan po siya kalaki. Tapos, ito pa po siya. Doon pong ang hirap siyang, ang sobrang tigas niya. Sobrang tigas. Pag ginaganyan po sa kamay, hindi po nalulusaw. Ito po yung nilabas ng dahil po sa yuba. Dahil po gusto ko po siyang i-take ito dahil gusto kong gumaling at gusto kong mabuhay ng mahabang buhay, ay ito po ay nagpakaseryoso ako. Dahil kahit nga sabi nga, kahit gaano siya kamahal yung yuba, na po, kahit gaano siya kamahal, basta yung mahalaga, yung buhay, dahil mahal na mahal yung buhay. So kasi yung iba, sabi nila, napakamahal naman. Eh kung gagamitin mo naman yung yuba na mababang presyo, or ano po, eh sabi nga, yun yung isang peke, parang ganun. Pero ito po, nakikita ko dahil sa yuba na to, eh dahil alam ko po talagang fit na fit po sa atin, hindi po tayo namamahalin. Ito po yung ginamit ko. Kaya po salamat po sa Diyos sa yubang ito, dumating po sa buhay ko, nabinigyan po ako ng pisan ko, gumaling po ako sa yuba. So nawala na po yung pagkaramdam ko sa yubang ito. Tapos po, pag gising ko po ng umaga, sabi nga ni Sir sa akin, ay sabi ni Sir nga kanina, pag umiinom ka nito, kahit puyat ka, pag gising mo lang, hindi mo ramdam yung stress ka. Ako totoo yun, nakwento ko nga sa kaibigan ko, kay Kuya Ordy. Sabi ko nga po, pag umiinom ako niyan, kahit puyat ako, dahil madaling araw po ako natutulog, alas 2 alas 3. Pag gising ko ng alas 6, iinom ako nito, ang lakas-lakas po. Kaya po ito, totoo po ito. Alam po lahat ng mga tao sa amin, sa Facebook po, talaga pong pinapakakilala ko po yung yuba na talagang isang totoo po siya. Kaya salamat po sa paggaling po sa nanday sa tulong po ng yuba team. Thank you po. God bless us all. Magtanong ako pala. Gaano ka na nga ulit katagal uminom po niyan? Mula? Actually po, last year po uminom po ako. Hindi, ito. Ah, 2 months po. Yung naging result yan. 2 months po. 2 months. 2 months. Okay. Yung initial na pag-inom, ano yung mga naramdaman mo? Yung po naramdaman ko nung uminom ako nito, hindi na siya sumakit yung dito. Kasi, nabawasan yung pain? Opo, nabawasan yung pain. Kasi totoo nito, pag sumakit po to, talagang hindi po ako makalakad. Iiyak ako sa sakit. Ganun po siya, left and right po to. Tapos nagpa-ultrasound ako. Talagang hindi ko talagang po dinala yung ultrasound ko. Makikita mo na malaki na po sila. Eh, sabi nga po, ito po, nabanggitin ko po ito. At tutusin po, last Saturday, 18. July 18 po ng gabi, ay ng umaga, yung asawa ko, sabi po sa akin, love, magpapa-opera ka na. Pa-opera ka na kasi yung ano mo, yung nararamdaman mo, iba na. Tapos yung nanay ko din, ganun din. Eh, sabi nila, pa-opera ka na kasi aluwane. Iba na yung ano mo, iba na yung nararamdaman mo. Tapos yun, sabi ko, hindi na. Kasi, nakita ko po kasi, yung ikwento ko po, yung kung paano po lumabas ito, yung bato. Lumabas po kasi ito, nung 2 months ko po nag-straight ako ng ganito, na po, ito yung nangyari po nito, 1 week po, sumasakit na po yung paghihi ko. Dahil 2 months ko po straight, ininom yung yuba, yun po yung nararamdaman ko na isang linggo na umihi po ako na hindi tuloy-tuloy as in pumapatakla yung hihi ko. Pero parang barado po, pero bagkos ramdam ko po sa sarili ko na yung gustong-gusto mo nang hihi, alam mo na marami yung hihi mo. Pero hindi, pag umihi ka, pumapatak lang siya. So ngayon po, after 1 week, 3 days, Sabado, Sunday, tsaka Monday, nakita ko po mismo sa hihi ko, mismo sa ilalim, meron po akong nahawakan. Nahawakan po siya sa ilalim ng ganon, parang may bato, parang may talagang may bara. Tapos after second day ng Sunday, meron na, nandun na po siya sa gitna. Kada parang hihi ko, tinutulak. Tapos pagdating po sa taas ng Monday na, ginaganon-ganon ko siya, tinutulak eh, dahil kasi masakit. Kaya sabi ko nga sa nanay ko, tsaka sa asawa ko, masakit siyang pagkaramdam ko, ganito. Gusto nila papa-opera ko. Pero dahil naniniwala ako kasi, dahil uminom ako ng yuba, at alam ko na may kagalingan na nang mangyayari sa buhay ko. So yun po, umihi ako nung meron po kami kasi ng gig ng pagtutog ng sa Santa Lucia. 7 hours hindi ako umihi eh. Hindi po umihi at kahit ang po na may barado na dito. 7 hours hindi ako umihi eh. Pag uwi ko sa bahay namin ng 9 ng gabi,
tapos umihi ako, napapahiya ako. Pagdating ko sa banyo, hindi man po ako nasakto sa inodoro, iiyak ko. Sa tiles po ako napahihi. So nahulog po yung kasinlaki ng butil ng atis. Tapos meron pa pong tatlong pagsunod na pagbagsak na gano'n. So yun po. After that, diretso na ihi mo? Diretso. Opo, after that po, diretso na po ihi ko. Tapos yung pain na kahit na kasing yung abdila lang kahit tusok lang ng konti, wala akong nararamdaman. So yun po, nawala po to doon yung lahat. Dahil lumabas yung bato, wala na yung sakit ko dito. So yun po yung nangyari. Pero, di ba sabi ng wife mo tsaka ni nanay na magpo-opera ka, sinabihan ka rin ng doktor na mag-opera? Mag-opera. Opo, actually sinabihan po ako ng doktor. Eh, yun nga, totoo nito dahil meron akong opera dito, ayoko na. Ayoko na. Pero in-schedule lang ka ng doktor mo? Ganun yung sinabi. Hindi naman, basta recommended ASAP na magpo-opera ka. Yun po. Yun nga, dahil gusto nilang magpo-opera ako, yung nanay ko din tsaka yung asawa ko. Dahil naniniwala ako, ayoko na. Tapos, siyempre, una, para bang gastos. Parang yung gastos. So, sabi ko, dahil naniniwala naman ako sa tinig ko, kasi dati, into-into lang ako, kaya hindi ako gumagaling. Kaya kung gusto mo talaga gumaling, inom ka sa tamang pag-take ng yuba. So, kaya ganun po ako naniwala na may mangyayari. Kaya po, yung salamat po sa yuba. So, maraming thank you, Kuya. Hardy po, laksama. Hardy, na dun sa anong tawag dyan ba, testimony or sa patotoo, dun sa kagalingan nung ating Yuba OCT. And syempre, hindi lang sa tulong niya, no? Tulong din nung ano, na nasa taas, no? Laging kasama yun eh, yung panalangin, paniniwala sa kanya, at saka paniniwala dun sa produkto. So, Maraming salamat. Sana marami yung ma-inspire dun sa ibinahagi mo sa amin, na i-try din, subukan din yung ating Uba or City. Ano. Ipo-post natin to sa social media para mas marami yung makaalam. Para mas marami yung, anong tawag nito, makinabang dun sa iyong kwento. Which is, grabe yun. Ano, medyo nakakapanindig balahibo, tas life-saving yung kwento. No? I'm sure maraming mga katulad mo ngayon, yung nakakaranas ng katulad ng naranasan mo, na magkaroon ng ginhawa din. So, ito siguro yung makakatulong din sa kanila na, ano, na matapos din yung pain, yung paghihirap. So, maganda dyan kasi natulungan ka because yung ating ano, meron siya kasing meron kasi siyang, anong tawag nito, property na pain reliever. Kaya tuwing iinom tayo niyan ni Uba Ursi, nakakatulong talaga siya to ease the pain. So yun yung isa sa nagagawa kasi niyan. So napakabuting produkto, napakabuti, napakaganda. Sa totoo lang po, idagdag ko na lang din sa kwento kahit di ako nakikita dyan. No? Sa video mo to eh. Ikaw yung bida dyan. Okay, si Uba Ursi T, para din to sa mga manonood, ito po yung tsaa na hindi kilala sa totoo lang sa buong mundo. Siya ang least common na tsaa. Pero they found out na itong least common na tsaa na ito ay powerful pala. So that's why maswerte tayo kasi ibinigay sa atin to, ipinagkaloob sa atin tong produkto na ito na hindi para kumita eh, para mas makatulong dun sa marami, which is sa totoo lang, katulad ng sinabi niyo po, malaking savings dun sa financial aspect na hindi kayo naoperahan. Kasi siyempre, yung pagpapa-hospital, malaki yan, no? Magastos yan. At yung madagdagan pa yung ating, ano, yung ating kalakasan para dun sa pamilya natin na isa sa nag-ujok sa'yo na talagang ituloy yung paninindigan at paniniwala kay Uba Ursi na ipagpatuloy yung paggamit. So, maraming salamat, Kuya, no, sa pag-share and mabuhay ka. Okay? Salamat po.